Yun, what's up? Welcome back dito sa ating channel mga katropa, mga ka-born to be ride. Shout out nga pala dyan sa Ninja Travel Moto at sa Honda Beat Travel Moto. So shout out sa lahat ng sumuporta dito sa ating channel. Yan, maraming nagpapa-shoutout mga katropa, kaso hindi ko matandaan lahat. Yun. So meron akong bagong kwento sa inyo na ibabahagi ko. Idea lang, mga ideal parts na pwede dito sa ating Ninja. So papakita ko lang sa inyo mga katropa at ibabahagi ko lang. Yun. At pwede nyo gayahin, pwede nyo ring hindi dahil kasi gawa ng convert lang siya. So dahil sa ako ay nasiraan that time, tapos wala ako kaagad na makuha na parts. So naghanap ako ng pyesa na maaaring ikabit sa kanya pansamantala or pansamantagal. Yan, so mga katropa, ito pakita ko lang. Mga katropa, nung ako'y nasa biyahe, nasiraan ako ng starter. Tapos wala akong agad makuha na pyesa. Order pa, made to order pa. Tapos may kamahalan. So hindi agad-agad ako makakakuha dahil may kamahalan nga, di ba? So sumubok kami ng mga ilang parts na pwedeng ikabit sa kanya. Ayan mga katropa, starter. Kung nakikita niyo. Sumubok ako ng pang Mio, tapos Forza, tapos Barako. Yung Forza mga katropa, yun yung sa Honda na 300cc na scooter. Tapos Barako 2. Yan mga katropa. Ngayon, ang pinaka-swak sa kanya talaga mga katropa, ang pinakamalapit na swak ay yung pambarako. Yung habang ikinakabit namin yan, wala kaming idea kung kaya niyang paikutin tong makina na to. So nangyari mga katropa, yun, sinalpak muna namin. So pumasok naman siya. Tapos sinubok namin, umandar naman, napaikot niya itong makina natin. So pwede ito sa 250 o 300. Yan. Ngayon may konting mode lang tayo babaguhin. Kung makikita nyo mga katrops, yung tornilyuhan niya hindi tukma. Ngayon yan, balak ko pa sanang tanggalin yan kaso parang hindi naman siya nahuhugot, hinayaan ko na. Ngayon mga katropa, idea lang, pwede niyo siyang gamitin. Tapos i-adjust lang natin yung kabitan ng tornilyo. Ito tornilyo na to, kabitan. Kumbaga gagawa tayo ng panibagong butas o iuusog natin doon para malagyan ng tornilyo. Yan mga katropa, pwede naman yung gayahin o hindi. In case lang na tayo nasa biyahe o nasiraan ng starter motor, sa mabilisan, halimbawa nasa biyahe nga tayo, sa mabilisan, Barako talaga ang pwede sa kanya. So ito yung nangyari sa akin. So share ko lang mga katropa, pwede nyong gayahin o hindi. Tapos akala ko noong una ano lang ang sira, starter relay. Ngayon naghanap din kami ng pwede sa kanya. Ang pumasok sa kanya yung pang MXI, Mio MXI. Yun, kasukat na kasukat, plug and play lang talaga. So ganun pa rin, wala pa rin nagbago. So talagang starter ang naging problema. Ngayon naghanap kami ng pyesa na pambarako. Ayan mga katropa, pumasok. So ang bili ko sa starter mga katropa, 1,000 lang. I-compare ko sa original parts na aabot ng 13,000. So nagkaroon ako ng konting idea. So sa isip ko mga katropa, ito ay pang samantala lang. Pero ewan ko lang kung pansamantala lang o pang samantagal na talaga, dahil kayang-kaya nyo namang paikutin at wala namang problema sa starting. Okay, di ba? Idea lang mga katrops, kung sakaling kayo ay masiraan, tapos wala kayo kaagad na makuha na pyesa. So yun, meron tayong natutunan na pwede sa kanya, pwedeng pampalit. So tingnan natin mga katropa, panda rin natin pang Barako yan na starter. So pwede dito sa Ninja natin. So,
Yun, di ba, mandar? Yan mga katrop, sumandar siya. Yan. So, ayun mga katrop. Sana ako ay nakapagbigay ng konting idea sa inyo tungkol dito sa Ninja. Yan. Kung sakali kayo ay maabiryahan, so meron na kayong idea kung ano ang pwede nyong isalpak sa kanya. Yun. So maraming salamat mga katrops. Hanggang sa susunod ulit. Ito nga pala, si Born to be Right. Peace!